Alright guys, so welcome back to my channel, and for today's video, gagawa tayo ng clip transition yan, na magagamit ninyo para sa mga daily vlogs or sa mga prank na gagawin ninyo. Gamit lang yung PicsArt and Kinemaster Pro sa Android. So it's me, MJ, and kung bago pa lang sa channel ko and gusto mong matuto ng mga mobile editing, mag-subscribe ka na sa channel ko and hit the bell notification para lagi kang updated sa mga video na ina-upload. Okay? So let's go! Okay guys, so nandito na tayo sa loob ng PicsArt sa Android. Yan, so ang unang gagawin lang natin is magka-cut lang tayo ng mga image na gagamitin natin para sa project na to. Yan, so pili lang tayo ng picture na gusto natin gamitin. Then once na makapili tayo guys, is pindutin lang natin tong cut out. Okay, so once na makat na natin yung gusto nating part dun sa image na in-import natin, is punta tayo ngayon dito sa border option. Then ang option natin dito para sa border is 10 pixel lang. So once na okay na yan guys, is click nyo lang yung check. Then, isave nyo lang siya. Then, once na masave natin yung unang picture na inedit natin guys, is mag-i-import ulit tayo ng kailangan pa nating picture. Then, ganito rin yung gagawin natin. Okay guys, so once natapos na tayong mag-cut or mag-edit na mga picture na gagamitin natin para sa project na to, is punta na tayo sa Kinemaster Pro para doon na natin i-edit yung video clip transition natin. Okay guys, so nandito na tayo sa loob ng Kinemaster Pro sa Android. Yan, so ang unang gagawin natin is mag-add tayo ng solid background. Yan, so press lang natin yung media. Then punta tayo dito sa background. Then, under dito sa background guys, is pili lang kayo kung anong kulay yung gusto ninyong gamitin. Check. Then, expand lang natin tong duration ng background color hanggang 5 seconds. Yan. So, I think okay na yan. Then, after nyan guys, kung hindi pa kayo satisfied sa background color na napili ninyo, is pwede nyo pindutin tong color selection. Then, lalabas yung mga solid color dito. Yan, so pili lang kayo kung anong gusto nyong gamitin. Then, after nyan guys, is balik tayo dito sa pinaka-umpisa ng clip natin. Then, ang susunod na step naman na gagawin natin guys, is i-import na natin yung mga inedit nating picture kanina dun sa PicsArt. Yan, so pindutin nyo lang tong layer. Then, pindutin nyo yung media. Then, punta lang kayo dito sa folder ng PicsArt. Then, piliin natin yung mga inedit natin kanina sa PicsArt. Then, once na ma-import na natin yung picture guys, is i-expand lang natin siya. Yan, so kayo na bahala kung gaano kalaki. Yan, so for example, ganyan siya kalaki. Then, check. Then, import ulit natin yung iba pang inedit natin.
Then, once na ma-import na natin yung mga picture na inedit natin kanina guys, is pumunta tayo sa 0.7 seconds ng project natin. So, slide lang natin siya. Then, after nyan guys, is iselect natin yung image. Then, punta kayo dito sa scissor icon. Then, once na nandito na tayo sa scissor icon guys, ang pipiliin natin dito is trim to right of playhead. Yan. So, i-trim lang natin siya. Check. Then, ganun din yung gagawin natin sa natirang dalawang image. Then, once na matrim na natin yung image guys, is punta naman tayo dito sa expand or expand option. Then, i-zoom in lang natin ng konti yung project natin. So, once na masumin na natin yung project natin guys, is pupunta na tayo dito sa image. Yan. So, ang gagawin natin dito sa image is i-arrange natin sila ng sunod-sunod. Okay guys, so once na ma-arrange na natin ng sunod-sunod yung mga image na gagamitin natin, is pindutin ulit natin tong expand button. Then, iselect natin yung isa sa mga image na gagamitin natin. Then, punta tayo ngayon dito sa overall animation. Then, after dito sa overall animation guys, ang pipiliin natin is yung floating. Ayan siya, ayan yung preview nya. Then, check nyo lang. Then, i-apply din natin yung ganong effects or ganong animation sa natitirang image natin. So, once na malagyan na natin sila ng effect guys, is balik tayo dito sa expand option. Then, i-duplicate natin tong mga image na to guys hanggang dun sa dulo ng clip natin. Okay guys, so once na ma-duplicate natin hanggang 4 seconds yung mga image na gagamitin natin, is i-click ulit natin tong expand button. Then after nyan guys, is mag-add ulit tayo ng layer. So pindutin nyo lang yung layer. Then media. Then ang i-add natin guys is itong sunlight rays. Okay, so ilalagay ko na lang sa description to kung sakaling may maghanap. Then, once na ma-import na natin yung sun rays guys, is pindutin lang natin tong tatlong dot dito sa kaliwang part. Then, piliin nyo lang yung send to back. So, once na ma-send to back na natin siya guys, is i-expand natin siya ng 4 times. Okay guys, so once na ma-expand na natin siya, is pindutin ulit natin itong tatlong dot. Then, piliin nyo naman yung center horizontally. Then, after nyan is pindutin ulit natin yung tatlong dot. From this time naman, ang pipiliin natin is center vertically. Then, after nyan guys, is punta tayo dito sa animation option. Then, punta tayo dito sa pinakadulong part ng sun rays natin. Then, once na nandito na tayo sa dulong part ng sun rays natin guys, is i-drag natin yung sun rays hanggang makita natin yung rotate button nya. So, once na makita na natin yung rotate button nya guys, is i-rotate natin siya ng negative 90 degrees. So, para ma-rotate natin siya ng negative 90 degrees guys, is uunti-untiin lang natin siyang i-rotate.
Okay guys, so once na ma-rotate na natin tong sun rays natin ng negative 90 degrees, is ilalagay ulit natin siya sa center. Ayan, so drag lang natin siya. Then once na nasa center na siya guys, is pipindutin lang natin yung check. Then after nyan guys, is select ulit natin tong sun rays. Then punta naman tayo ngayon dito sa blending option nya. Then under dito sa blending option, ang pipiliin natin ay yung screen. Then i-set natin yung opacity ng 70%. After nyan guys, is i-check lang natin. Then balik tayo sa beginning ng clip. Then ang susunod na step naman na gagawin natin ay mag-add tayo ng subscribe button. Okay, so ganun pa rin. Add lang tayo ng layer. Media. Ayan. Then i-resize lang natin siya. Then ilagay lang natin siya dito sa pinakataas. Then punta tayo dito sa overall animation. Then iset din natin yung animation niya na floating. Then after nyan is i-check lang natin. Then ang pinakauling step na gagawin natin guys is mag-add tayo ng music. So para makapag-add ng music guys, is pindutin lang natin tong audio. Then under dito sa audio nyo guys, is pili lang kayo ng music na gusto nyo gamitin. Check. Then after nyan guys, is i-play na natin yung project natin. Then once na okay na kayo sa output ng video nyo guys, is i-export nyo na siya.